Welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Ube Spanish Bread. And here are the following ingredients. First step, dito sa ating bowl, ilalagay na natin yung mga ingredients natin. Itong ating yeast, dito lang sa gilid. Then, haluin natin ng konti. Yan. Yung ating salt dito sa other side. Kailangan hindi sila magta-touch. Then, yung ating sugar. Yung ating butter. Yung ating milk. Kailangan itong milk lukewarm. Yung ating water. At yung egg. Then, haluin din natin to. And using our clean hands, haluin lang natin to. Magmamasa tayo. Haluin lang natin to na mag-form ng dough. Ayan. Na-combine na natin yung ingredients natin. Mag-knead na tayo. So, dito sa ating clean worktop, mag-dust tayo ng flour. Then, mag-knead na tayo. Kailangan well mix ito. At well knead yung ating dough para maganda ang alsa. Okay. Ang pag-knead, ganyan. Yung pinupush nyo yung dough away from you. So, continue lang natin to, maybe for 10 minutes. More than 10 minutes na akong nag-knead. So, kulang tayo ng small piece. Check natin yung ating dough. Then, hilahin natin. Pag hindi na siya nag-break, pwede na ito. Bilugin lang natin yung ating dough. Then, kuwalan tayo ng ating bowl. Yung ating bowl, i-brinasyan ko na siya ng oil. Then, ikot natin pataas. Then, balutin natin ng cling wrap. Pwede din yung basang tea towel, damp na tea towel, ang i-cover nyo. Okay. We'll leave this to prove for a minimum of 1 hour or hanggang mag-double in size yung ating dough. After 1 hour, eto na yung ating pina-rice o pinove na dough. Yan, double in size na siya. Then, mag-dust lang ulit tayo ng flour dito sa ating clean worktop. Transfer natin yung dough dito. Then, tanggalin natin yung air. Then, hatiin natin sa dalawa. Tabi muna natin yung isa. Flat natin. Using our hand.
Then, iro-roll natin to. Ibabaston. Sure na tight. Yan, hatiin natin ito sa 10. O pwedeng 8. Depende sa size na gusto nyo. Yan, set aside natin dyan. Yan, kuha natin yung isang dough natin. I-flat lang natin. Then, kulang akong rolling pin. And, kuha tayo ng ating ube filling. I-spread lang natin dito. So, nasa sa inyo na yun kung gaano kakapal or yung thickness ng inyong filling. Mas marami, mas masarap. Then, sprinklean lang natin ng konting sugar. Then, iro-roll natin. Tapin natin dito sa side. Ayan. Para hindi lumabas yung filling. Then, ikot. Ayan. I-seal lang natin. Then, yung ating breadcrumbs, iikot lang natin. Then, ilagay na natin dito sa ating lightly greased na pan. Then, continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ito na yung last na ating dough. Ito yung ating tray. Yung pinagduktungan, yun ang nakataob. Then, balutin lang natin to ng cling wrap. Or pwede din yung damp towel. And ililive natin to proof or to rise for another 40 minutes bago tayo mag-bake. After 15 minutes sa oven, ito na yung ating Spanish bread. So, transfer lang natin sa cooling wrap. Palamigin lang natin ng konti bago natin i-serve. Pero masarap din kahit mainit pa. Ito na ang ating Ube Spanish Bread. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!